Robin Siena! Ano ang memorable experience mo sa talipapa? Well, dyan galing yung ex ko. Ay! Oo. Si Lisbeth? Oo, si Lisbeth Posis. May-ari sila ng stall. Kaya memorable para sa akin ang talipapa. Awa, so doon ka nakipagligawan? Oo, ligawan. Doon lagi ako dumadaan papunta sa bahay para makita ko siya nung elementary ako. Nakakatuwa naman. Ang sweet nun ah. Legit yan. Ikaw ba? Sa akin kasi yung pinaka-memorable ko, dyan ako unang nakakita ng dalawang babaeng nagsasabunutan. Hala, sa talipapa? Oo, kasi yung nagbebenta nung galunggong sa kanila, pinag-aawayan nila. Oy. Pinag-aagawan. Oh no. Nako, talipapa talaga is maraming stories. Totoo. Tsaka iba-iba yung mga ugali ng mga tindero dyan and all. Stand out sila eh. Totoo. Kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng vendor sa Talipapa! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga TikTokers. Single, double, single, double. Miss, magkano tilapia? Single, double, single. Miss! Tilapia magkano? Ano ba? Istorbo ka? Nagtitiktok ako eh. Tilapia mo magkano? Ayan oh, may placard di ba? Ang laki-laki, hindi mo nababasa. Ay, miss. Sungit mo naman. Sa iba na nga lang ako bibili. Go! Nagtitiktok ako eh. Uy. Single, double, single. Ay, Halatang matanda. Single, double. kaya nga. Ito siguro yung mga Zumba ang pinapanood sa TikTok. Oo, legit yan. Ay, nako, ito yung mga tindera na ayaw ng mga may-ari. Oo. Diba, hindi marunong mag-entertain ng customer? Oo, pero gustong-gusto nilang nag-e-entertain ng mga followers. Ayan. Anyway, that's number 1. Parang muna tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga mathematician. Suki, ali kayo, bili kayo dito. Hali kayo. Miss, pabili nga po ng 1 kilong asukal na pula, tsaka yung 1 pack ng toyo, tsaka 1 kilong liempo. Okay, eto, 580 lahat, 580 pesos. Ay, wow, wala kang calculator, na-compute mo agad? Maliit na bagay. Computed ko na rin yung tax, tsaka yung discount. Wala, discount? Di naman ako nagpa-discount Kailangan pa bang i-memorize yan? Malamang, kapag pogi tulad mo, discounted. Miss, nakakatakot ka. Mathematician. Pero legit to mga tindera, I don't know. Awa. Pero parang human calculator sila. Totoo yan. Hindi ko nagigets, Robin, siya na yung mga may 50 pesos ka ba dyan or may 5 piso ka, bibigyan kita nung yung may ganon. Ay, hindi mo yun gets? I don't get it talaga. Buti nakapasa ka sa math nyo. Yun nga pero kaya saludo ako sa mga tindera na hindi mo magugulangan and all. Tututas kasama din dito yung memorize nila yung mga Espanyol na numbers. Halimbawa yung 90, Yeah, 90, 70, 60. Ano yung 60? 60. 60. What's that? Pag 60, si Tenta? No. 60. oo. 60. Ayan, 70 is 70. Pag 60. 60. Hindi ba 610 Tama ka? ba? Hindi, ano ka ba? Basta yun na. Basta 50-50. Oh. Hindi na marunong. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na paborito mong vendor dyan sa inyong talipapa. Yun! Shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Coach Ron, hello sa'yo. Oo, dyan sa may gym. AF. Oo. Sa may AF yan. Happy viewing at listening po sa inyong lahat. O siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena po. Your Uragong broski, like super legit and all, Konyo Bicolano po. Yes, dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Wow. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena!